Mag-unboxing tayo na ngayon ng ano, na ito, Dragon Ball C, ano, Son Goku Ultra Instinct na action figure. So, nabili ko siya sa Shopee. So, ayan yung black, delivery ng Black Arrow Express. So, ito yung pinaka-ano niya, box. So, yung item. So, naman. So, fully wrap siya ng ano, bubble wrap. Which is good. So, ayan. Kita natin kung ano siya. Okay. Yun. So, here it is. Ayan siya. So, siya. Okay. Try natin lagyan ng ilaw. Ayan. So, ayan, maliwanag na. Okay, ito yung pinaka, ano niya, foot stand niya. Saan ba to dito? Saan ba siya? So, wala akong idea kung okay, pwede palang ganyan. Alright. Okay, yung close up niya. So, okay naman siya para sa price niya. So, nabili ko siya sa Shopee. Ayan. So, ganyan ba siya. So, ito nga pala yung ano niya. Box niya. Tinipi siya. Siguro para hindi malukot kasi malayo pa yung ano niya. So, ayan. So, anuhin yung box is, ayan siya. Parang malalaglag din siya. So, hindi rin siya kasya. So, ayan. Okay. Tingnan natin. So, ayan. Siya. Dragon Ball. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks. Panre-regalo ko nga pala siya. Ito yung isang nabili ko sa ano. Ito naman sa Divisoria. Ayan, si Broly. Ayan, so, ito si Broly. Wala siyang box. And, ay, natanggal ko yung ano. So, ito yung ano niya eh. Nagalaw ko lang. Nagkakabitan niya. So, ito. Okay. Ay, pahirap. Isang kamay. So, mamaya ko na igabit. Pag ano na, steady na. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.